Iyon oh. Iyon oh. Salamat po tayo Mento and like and share po. Mga kagamba, dito si Darren. Dito sa may Kabuyaw, Laguna. Ayan, umorder siya na isang diniliberan natin. Ayan, mga tropa niya, binigyan natin kagamba. Oh. Ayun, oh. Salamat. Ano masasabi niyo kay Tatay Mindo? Shoutout sa nanay Bumili kayo dito. Ah, Sigurado mga buhay. shoutout niyo yung mga kaibigan niyo. Shoutout sa nanay ko. Ayan. Shower out. Shower out. Shower out, Salamat shower sa out. ulitin. Wash out, wash out. Shawarma. Okay, sige. Thank you, thank you. Sige po. Magandang araw ulit mga kakamba. Shout out sa inyong lahat dyan. Mga subscriber ko, mga basugid kong manonood. Ito paglalabanan natin, dalawang brown ito. Halos magkamukha ito. O, tignan nyo mabuti, ayan o, yung brown. O. Yung mga humingi ng gagamba dyan, pag mayroon lang akong deliver sa area nyo ha, tatawagan ko lang kayo kasi ang hirap kong sasadyain ko kayo, napakainit ng panahon. Tapos biglang uulan, baka magkasakit lang tayo, makubid pa tayo dyan mga kagamba. Ang hirap na, ingat tayo ng konti. Ayan siya, may picture siya dyan, yan. Makita nyo yung picture, pili na kayo dyan kung anong gusto nyo dyan. So, ayun, tignan natin, paglabanin na natin to. Ayan, tignan natin. Bye-bye, nagkamayan mga kagamba. Iyon oh, iyon oh, iyon oh. Oh, ayan, nagkaharap din sila. Oh, iyon, galing. Oh, ano ba nadali dyan? Yung medyo dark yata ang nadali. Oh, ay hindi, medyo light na brown. Pero parehas sila nagsasaputan mga kagamba. Oh, ang tagal ng laban. Oh, oh. Para sila nagsasaputan, no? Kumaka na rin tong isa. Kaya lang wala na tong isa. Oh, nakakawala pa yung nasa baba. Sumasapot yung naku, nadali pa yata yung light na brown, no? Ayun. Nadali pa yata yung light na brown. Nakabitaw. Naku, parehas nagsasaputan. Hawak yung paanong isa. Hawak pa yung isa. Ayan, no? Naku. Nangyari may yung medyo dark yata Ayan, yun, bumitaw yung medyo dark. Pero halos parehas sila ng kulay Ayan oh. Malakas pa sila parehas. Pero matindi yung matindi yung tinamo nilang kagatan. Ayan pa, magharap sila ulit. Yun, magharap sila ulit. Uy, bumitaw yung isa. Akyat. Bakit ka? Salubungin mo. Oh. Wala na, maabutan na ito mga gamba ng binom. Parehas na silang tutulala niyan. Ayun na, bumalik na isa. Habulin mo. Habulin mo. Parehas na silang nabinom. Parehas na sila ng hina. Ayan o. Ayan. So, sige, magharap kayo ulit. Iyon. Oops. Bingwitin natin. Hindi siya mabingwit mga kagamba. Ayun, nabingwit. Oh, sige. Oh. Ayun, natuluyan na yung medyo lights. Yung dark brown ang nanalo dyan. Yung parang tigre yung paa. Ayun na. Oy, bumitaw ulit. Antibay oh, parang hindi tinatabla ng binom. Parang hindi tinatabla ng binom mga kagamba oh. Parang hindi tinabla ng binom oh. Pareha silang matibay oh. Oh, wala to. So panalo itong medyo dark.
Ayan, oh. Iyon, oh, nagpigaan ulit. Ayan, biningwit na niya, oh. Nadali na talaga yung, naku, bitaw ulit. Sige, yun. Oh, sige, parehas pa rin lumalabas. Bigitin natin ulit. Ayaw na, ayaw na. Ayaw na nila magkagatan, mga kagamba. Parehas to ay ano, panalo itong dark brown. So, yun, hanggang dito na lang mga kagamba. Ayan na, oh. Panalo itong dark brown, oh. Pero anong nangyari? Parang sinaputan siya ng light. Ayun, yung may tigre ang paang panalo dyan. Ayan. Okay, so hanggang dito na lang mga kagamba. Shout out dyan kay Sir Ray Villena dyan sa ano. Si Sir Ray Villena Jr. yung taga San Jose del Monte, Bulacan. Si Sir Ochi nasa Toronto, Canada. Sir, ingat ka dyan, sir. Sana lagi kang sa mabuting kalagayan. So, yun lang mga kasama, mga kagamba. Maraming salamat.